Mamamahagi ng itlog sa 100 indigent families at mga batang kulang sa wastong timbang sa lungsod ng Legazpi, ang Legazpi City Veterinary Office sa darating na Disyembre 12. Ayon kay Dr. Emmanuel Estipona, ang nasabing aktibidad ay bahagi ng Harmonized Intervention for a Sustainable Hunger Alleviation and Mitigation o HISHAM Food Program ni Mayor Hisham Ismail. Ang mga ipapamahaging itlog ay mula sa 1,000 dumalagang manok na handog ng Department of Agriculture Bicol sa lungsod sa ilalim ng Livestock Enterprise and Economic Development o LEED program ng Kagawaran. The mayor himself, siya po ang magpipit ng eggs, mag-harvest ng eggs doon po sa layers natin. And ceremonially, he will be giving these eggs to this vulnerable sector. So, inabuti po namin i-focus yung mga eggs sa mga vulnerable sector. Like the PWDs, mayroon na po akong mga schedule. The PWDs, the senior citizen, the patient of the TB dogs. Nito lamang sa Setyembre nang mailipat ang mga dumalagang manok sa poultry farm ng lungsod sa barangay Bangkerohan. Sa ngayon, nakapag-ani na sila ng 40 trays ng itlog na nakatakda namang ipapamahagi bukas sa isasagawang Buntis Congress sa Barangay Buyuan maging sa mga senior citizen. Nagko-concentrate tayo muna doon sa pinaka malalayong barangay kasi this is the marching order of our alcalde na bigyan ng attention yung mga remote Kagbakong and the Bariis, and yun doon tayo magbibigay ng massive. Next year, makikipag meeting na po ako sa mga barangay officials, the barangay captains to give me the pre-list of their indigent families para they will take turns. Parang round robin itong gagawin natin. After natapos natin yung mga vulnerable sector, we go for sa indigent families naman ng mga barangays. So yun, pag na-met ko na po yung the 70 barangay as they take their turn, nabalik ulit tayo sa vulnerable sector. Samantala, ipinagmalaki rin ni Estipona ang ibang mga aktibidad sa ilalim ng Hisham Food Program, kabilang narito ang dispersal ng Peking ducks, native chicken at hogs para sa mga mapapiling benepisyaryo sa lungsod. Layunin ng programa na mapalakas ang seguridad sa pagkain, kalusugan at kabuhayan ng mga Legazpenyo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.